kami sa toy store. Bukas pa ba? Ay. May Gundam mo. Hindi, may tao po. Tanong lang natin. Sarado mo yun, tara na. Wow. Bibili daw si Love ng Gundam. Love, di ba yun yung nasa bahay? Ayun o. Asan? Yan, kamukha niya. Oh, Magkano yan? 7-8. Chilcho nun? Ito kaya? 건강을 잘합니다. 노트를 찾아주신 고객 여러분께 감사드리며 잠시 안내 말씀드리겠습니다. 3층 토이 매장 이사 때 이용하는 Ilan to kanimo? Isa lang? 3층 토이 매장 Isa lang? Sure ka? 110,000, ano, something. Alma? Mukhang mahal. Manon? 외 시간에는 Mansabegon? 2층 1층 Oh, tontuwa. Magkano? 10,400. Nasa 400 na sa peso. 확인을 보전 Bayaran mo na. Wow. 가능하시며 그 외 시간에는 Hala. Diyosa ng buhay mo. Diyosa ng buhay mo. Kanina, sinamahan ko si Love bumili ng Gundam. At mag-unbox ako ng Gundam niya. Yan. Ayan ang itsura niya. Bakit? Mukha naman itong ano? Demonito. Ayan ang side. Yan. Puzzle to. Paano ko siya bubuin? Bala ka dyan, Love. Kung anong gawin ko dito sa Gundam mo. Nabili namin siya ng 10,900 won. Parang sa pesos is nasa 400 plus siya. Mga ganito lang yung kaliit. Para lang sa kagustuhan niya magkaroon ng robot. I-unbox ko siya. Kung nakikita nyo, ito pa rin yung suot ko. Ang sipag ko mag-video today. Dahil kami nag-travel. Kaya pa bukas? Oh, puzzle nga. Binil Gepoho. Panpum Meat. Oh, Korean. Ayan. Ito ang laman niya. Para sa paa. Meron pang sticker. Ano to, Love? Andito siya sa
Sabi ko ayaw niya lang magpakita sa video. Pero kasama ko siya sa video nung namimili kami. Eto. Ano to? Ha? Ulo? Ah, ulo. Para sa ulo. Loko, hirap naman ito. Pang matalino na magbubuo nito. Ayan, ang mga laman niya. Hindi ko siya alam kung paano siya bubuuin. Itatry kong kumbinsihin yung kasama ko na pag binuo niya yan, ititirang ko. Ay, ito pala may instructions. Den. Hindi kita. Basta yan, instructions yan. Den. Pag nabuo siya, ito. Ito yan, no? Mukhang demonyito, sabi ko. Ito. Alam kong hindi nyo naman po tinatanong, pero gusto ko malaman nyo, ang jowa ko ay nangongolekta ng Gundam. Marami na po siya niya sa bahay. Ay! I-vlog ko kaya yung Gundam mo. Alam nyo ba guys, dati, nag-away kami, lumipad yung Gundam niya. Ang liliit, ang tatapang ng Gundam niya, may pa-sword pa. Nag-away kami. Samaan ng tingin sa akin ng Gundam niya, isang ganun ko lang, oh shing! Lipad lahat! Hindi na siya naka-display ngayon, nakatago na. Sayang, late na kasi kaya hindi na siya masyado nakapili. Isa lang yung nabili niya. Pero love, di ba? Bihira to sa mall, di ba? Ba't ayaw magsalita? Show ito. Ayaw mo sa video ko lang. Babalik ko na. So, yun na nga. Ayun ang aking unboxing ng CAO CAO Wing Gundam. CAO CAO. Sarado ko na. So, ayun guys. Stay tuned lang tayo, no? Click nyo lang yung bell. Ting. Para sa mga iba ko pang unboxing ng Gundam ni Jowa. May binili din ako na Play-Doh, pero hindi ko muna siya i-unbox ngayon. Ito ay para sa anak ko. Susunod na araw ko ito yung video kasi pagod na ako. Ilang araw na kami nagbiyahe mula kanina. Umalis kami ng bahay 8:30. Nakarating kami ng terminal 9:30. Ngayon, bibili kami ng ticket babiyahe dito sa kung nasan man kami ngayon. Wala nang available. So, 2:30 meron. Sa ibang lugar pa yon. Bali, dalawang biyahe kaming malayo. So, 8:30, umalis na kami ng bahay. Tapos, 2:30 pa kami nag-start ng biyahe. Then, pagdating namin ng Busan, ano sinabi ng Busan lang? 4. Mga 4. Nakarating kami ng Busan. Tapos, nakabili kami ng ticket papunta dito sa Goji Island. Ang biyahe is 5:20. Nakarating kami dito. Ano oras tayo nakarating? 7:40. Tapos ngayon, nandito na kami sa motel. Nag-rent kami ng motel dito. So, bukas na namin itutuloy yung travel namin. Then later, mag-party-party kami. Shot lang onti sa labas. Kasi bakasyon dito ngayon. Chuseok. 4 days vacation. So, that's for today, guys. Bye-bye!